Try natin another example. Ayan. Teacher ka ba? O, gamitin nga ito. Paano to? Teacher ka ba? Are you a teacher? Sino yung pinag-usapan dito? Si teacher o ikaw? You. So that's why, anata wa sensei desu ka? Anata wa sensei desu ka? Yes, oo. Teacher ako. Paano yan? Oh, ano yung teacher? Oh, bago na. Sensei daw. Hi. Sensei desu. Pag no, di ako teacher. Yes, Sensei desu. Now, what if i-apply natin yung giving a correct information? Are you a teacher? No, I'm not. Try nga natin dito. Anata wa sensei desu ka? Anata wa sensei desu ka? Iye, sensei jarimasen. Estudyante po ako. Paano yan? So, kadugtong or konektado yan sa kahapon natin. No? Okay? Try natin. Gamit tayo ng tanong. Ang pantanong natin, ito. Nani-nani wa. Nani-nani desu ka? Okay. Ayan. Itanong natin. Ang topic natin ay si Teresa. Itatanong natin kung ano ba siya. At ang kanyang sagot ay oo. Okay, hi. Yeah. Topic natin si Teresa. Okay, hi. So let's try. Teresa. America China. One more. Hi, Teresa. Sagot. America Jindes. Hi, one more. Hi, Teresa. Hi, America Jindes. Okay, hi. Tanungin ulit natin si Teresa. Pinoy ba siya? Hi, Teresa. Sagot. Philippines. Hi, one more. Teresa. Okay, Philippines. Tanong natin si Wansang kung Chinese ba siya. Hi, Wansang. Jin. Hi, Wansang. Sagot. Ay, naka-check. Ano? Okay, hi. Tanong natin si Wansang kung kano ba siya. Hi, Wansang. Sagot. America Jinja. Okay, hi. Tanong natin si Mira-san kung kano. Hi, Mira-san. Sagot. Okay. Tanong natin si Mira-san kung hapon ba siya. Hi, Mira-san. Sagot. Tanong natin si Akira-san kung bank employee ba siya. Hi, Akira-san. Sagot. Okay, so tanong natin kung teacher ba siya. Hi, Akira-san. Sagot. Sensei desu. Okay, open your books on page 9, kulay pula.